channel LizTech, and so nandito naman tayo for another review, but this time we're gonna have triple comparison, and also I got it from your request. By the way, before we start, I would like to share to you this XVPN. So XVPN, guys, is a virtual private network. This app actually, guys, can help you and your smartphones to be secured from any hackers, like for your online transactions. This XVPN, guys, can be also used in iOS, Android, Mac, Windows, Chrome, and etc. It has a lot of features, and some of them are anonymous. You can be anonymous to everyone para hindi nila malocate yung lugar mo, yung mga personal informations mo through online. And it has privacy protect, and it has unblocking, and there's a lot more actually, guys. And meron din siyang dedicated servers for like streaming to Netflix, Hulu, and etc. It's over 30 million people na yung gumagamit ito, guys. So magpapahuli ka pa ba? Ayun na, so you can download this via PC or Google Play Store. So kung tinatamad kayo, the links are already there in the description box. You just have to visit it there. Alright, so that's it, techies. So yun nga, techies, we are going to have a triple comparison of these smartphones here. The REALME C2. Yan, nakita nyo naman, ang ganda niya. And OPPO A5S and INFINIX S4. Ayan, so let's see kung saan sa kanila yung may magandang speed, may magandang camera, gaming, and all. Actually, all of these smartphones, guys, are amazing. They have a lot of features na magaganda. So, sobrang confusing din mag-choose kung saan sa kanila yung best kasi lahat sila magaganda. Okay, so techies, let the battle begin! So, here, techies, let's talk about their screen display muna. So, here, you can see that si REALME C2 is meron siyang 6.1 inches screen display, if you guys remember. And si A5S naman is meron siyang 6.2, same with INFINIX S4. So, magkapareho lang sila ng screen display. And then, another thing is sa resolution naman nila, techies. Actually, magkaiba sila ng resolution. I think dalawa lang dito ang pareho. Ayun, si A5S at saka si INFINIX S4 is pareho silang 1520 by 720 pixels. But si REALME C2 is 1560. Ayan. Pagdating naman sa thickness nila, techies, mas manipis dito si INFINIX S4 since meron siyang 7.9mm thickness, while si REALME C2 is meron siyang 8.5mm thickness, and si OPPO A5S is meron siyang 8.2mm thickness. So, mas manipis sa kanila is si INFINIX S4, and finil ko sa kanila yung weight nila, techies, and mas magaan si INFINIX S4. Ayun, sa design nila is gusto ko si REALME C2. I like the diamond cuts here. Nakita niyo naman, sobrang ganda. And may kakaiba siyang texture, techies. Like, tumutunog siya kapag ginaganyan mo. So, hindi siya prone sa mga fingerprints. Unlike OPPO A5S and INFINIX S4. So, madali talaga sa dumikit. Kaya nga palagi, hindi minsan, palagi ako naglalagay ng jelly case para naman hindi sila madikitan. Ayan, so, another thing pala na gusto ko is itong dalawa kasi meron silang fingerprint scanner, and ito naman wala. Pero, well, anyway, let's see kung hanggang saan or hanggang kailan. Charot! Hanggang saan ang kaya nito ni REALME C2 na wala sa dalawang to. Si REALME C2 is Pi na siya, techies, as well as INFINIX S4, Pi na din. And si OPPO A5S lang dito ang Oreo. Ayan. So now it comes sa kanilang processor naman, techies, is there is no problem since all of these smartphones here are octa-core processor na. So, si REALME C2 is Mediatek Helio P22. Then si A5S, it's Helio P35. Then si INFINIX S4 is pareho lang sila ni C2, Helio P22. Okay, pagdating sa internal storage and RAM nila, techies, is pareho sila may mamalaking internal storage and RAM. Since si C2 meron siyang 3GB RAM and 32GB internal storage. And si A5S naman, techies, is meron siyang 3GB RAM and 32. Same with C2. Ayun, yung I think malayo lang yung agwat nila dito is si INFINIX S4 since meron na siyang 6GB RAM and 64GB internal storage. So, ayun na nga, techies. So, obserbahan natin yan sa speed. Okay? So, I tried to test these 3 entry-level smartphones here sa kanilang speed testing. And I tried to open few different apps. Ayan. So, nakikita nyo dyan na sa first app na Fruit Ninja, mas naunang magbukas si
Ayan. So, nakita nyo si INFINIX S4 yung mas nauna. So, let's move on to the second app. And nakikita nyo dyan, INFINIX S4 again ang nauna. Okay. So, the third app naman, techies, is makita nyo dyan na wow! So, this time si A5S naman. Okay, give chance to others. Okay, so next app naman, techies, makita nyo si A5S na naman. So, wow! It's a tie? Oh. Next is, okay, so next naman, techies, is Talking Tom. So, makita mo si INFINIX S4 yung nauna. Ayun na, techies. So, medyo close, no? Medyo close yung labanan ni A5S at saka ni INFINIX S4. Nalamangan lang siya sa isang app kasi mas nauna si INFINIX. So, panalo dito, mas maraming points dito si INFINIX S4. Well, expected naman yun kasi may 6GB RAM na siya and 64GB internal and octa-core na din siya. Ayan, sa batteries na naman tayo since tapos na tayo mag-test sa speed nila. Nakita nyo naman kung sino yung mabilis. Napunta tayo sa batteries, techies. Si C2, meron siyang 4,000 mAh. Si A5S, 4,230 mAh. And si INFINIX S4 naman, techies, is 4,000. Know their battery performances. I tried to drain them for 30 minutes and we tried to play PUBG and then you can see it there na from 99%, talagang hindi ko winan 100, 99 talaga eh. Bumaba si REALME C2 ng 91%. And si OPPO A5S naman is naging 90%. And si INFINIX S4 is naging 93%. Nakikita nyo dyan, techies, kung sa kanila yung may mas malaking battery capacity. So, nakikita nyo naman dyan, mas malaking konti na battery capacity. Si INFINIX S4 na naiwan, kung i-compare natin yan sa dalawang smartphones dito. Tinest ko rin yung heating nila actually, techies. And I tried to test their temperature na hindi ko pa ginamit. Then nakikita nyo naman dyan, 30 degrees si C2, 32 degrees si OPPO A5S, then 29 degrees si INFINIX S4. Now, I tried to test them again after draining them for 30 minutes. So, nakita nyo dyan, si C2 naging 36 degrees, then si OPPO A5S naging 39, and then si INFINIX S4 is naging 35 degrees. Ayan. So, makita mo, mas mainit sa kanila si OPPO A5S. Yes, this is really true, guys, kasi I've been playing OPPO A5S, like games, and feel ko talaga yung heat niya talaga. So, mas mabilis nga talaga siya. And sa mga naranasan ko yun, si INFINIX S4 yung isa sa matagal talagang uminit. So, believe din ako sa smartphone na to. Paano nyo ginawa to? Paka-explain. Tsaka. Ayun na, techies. So, tapos na tayo sa heating. Napunta naman tayo sa camera. Si REALME C2 is meron siyang 13 million pixel rear camera, primary shooter, secondary is 2MP, and then sa front cam niya is 5MP, techies. Now, si OPPO A5S naman, meron siyang dual camera, same with C2, meron siyang 13 sa rear and secondary 2. Sa front lang yung differ nila is 8 megapixel si A5S. And then now, si INFINIX, techies, napakalupit nito. Tatlong camera siya. The first shooter is 13, and the secondary is 8, and then the third is 2 megapixel. Ayan. So anyway, makikita nyo naman yung performance nila later. And then sa front niya, techies, wow! It has 32 megapixel. So malayong-malayo siya kay A5S and kay REALME C2. Nakita nyo naman dyan sa mga sample shots ko, kay REALME C2, makikita mong detailed siya. Actually, I love the sharpness of the image. And kay OPPO A5S, maganda din, malinaw. Makita nyo naman dyan. Yan, makikita nyo kay INFINIX S4 na vibrant, mas pinatingkad yung kulay, and the sharpness talaga, techies, makikita nyo dyan, mas malinaw, ma-appreciate mo talaga yung image. Na kung gusto mo naman nung natural lang, ispiliin mo si OPPO A5S kasi natural lang siya dito. Pero kung gusto mo naman na natural na may pagka-sharp, something na ma-appreciate mo yung linaw talaga ng camera, is maganda dito si C2. Pero kung gusto mo talaga yung parang
Di mo na kailangan i-edit, parang ganun. So, piliin nyo si INFINIX S4 dyan. Napupunta naman sa front camera techies. Tinest ko rin sila yan. Makita niyo mga faces ko dyan. Na sa kanilang tatlo is nangingibabaw pa rin talaga yung kuha ng camera ni INFINIX S4. Ayan, so malinaw, tsaka sharpness ng image. Ayan, so yun yung na-appreciate ko kay INFINIX actually. Nang kay OPPO A5S naman techies, makikita mong smoothened yung image at naging brighter siya compared sa natural color ka talaga. So, okay naman din, pero hindi ko siya masyadong na-appreciate kasi nga, naka-compare ko siya sa other smartphone eh. So, sa C2 naman, kay C2 makikita mo dyan techies na maganda naman talaga yung camera din ni C2. Hindi din naman siya nagpapatalo techies. Natural, pero maganda. Malinaw, pero may pagka-warm yung kuha ng camera niya. So far, okay din naman siya. So, mga gustong mga natural look lang, ayan, piliin nyo si C2 dito. Pero kung gusto nyo yung mga may pagka-konting subtle beauty effect, piliin mo si INFINIX S4. Pero kung gusto mo naman yung may pagka-smoothen na yung skin, ayan, si OPPO A5S okay din naman. So, sa tatlo techies, mas nagustuhan ko pa rin si INFINIX S4 dito. I'm so sorry talaga, pero yun nakakita ko. So, again, nasa nyo pa rin yung desisyon kung saan sa kanila yung bet nyo. So, ayun na nga techies, actually, lahat sila magaganda yung cameras. So, let's do the gaming. Sa gaming techies, all of these smartphones are playable in Mobile Legends. Kaya na yung high graphics actually. But then, sa PUBG, low graphics setting is okay. And mayroong mga minor lags na makikita mo kay A5S, even kay INFINIX meron din eh. And kay REALME C2. But then, kapag pinatuloy mo yung paglalaro mo, naging playable naman din siya. So, para sa akin, okay din naman. Entry level lang din naman to. Ano pa in-expect mo, diba? Sa graphic quality, well, mas na-appreciate ko yung graphic quality ng INFINIX S4 techies and REALME C2. Maganda din yung REALME C2. So, ayun, maganda naman ang graphics. Actually, maganda silang tatlo. So, nakakalito talaga siyang piliin. Well, anyway, kung sa performance lang din, yun na nga, doon na lang din ako sa matagal din uminit talaga. Kasi nakaka-bother din yung naglalaro ka tapos mainit na. So, si INFINIX S4 kasi sa kanilang tatlo ang matagal. So, okay na sa INFINIX. Kota na si INFINIX sa akin techies actually. Well, anyway, si INFINIX S4. Then, next is C2 sa akin, yung gaming. Then, last na sa akin si OPPO A5S. So, ayun na nga techies, we're done with this triple comparison. I hope na nakapili na rin kayo kung saan sa kanila yung bet nyo. Sa akin, sa mga test ko, nakikita nyo naman dyan, nangingibabaw pa rin talaga si INFINIX S4. Next to INFINIX S4 is yung REALME C2. Maganda siya. Kaso nga lang, wala siyang fingerprint scanner. So, kung mahilig ka sa fingerprint scanner, si OPPO A5S, okay din sa'yo. So, yun na nga techies. All in all, si INFINIX S4 yung panalo sa akin. Sa battery, sa camera, sa gaming, ano pa, sa kanyang storage, 6GB and 64GB internal storage. So, panalong-panalo to sa akin, techies. Yun nga lang, durability, hindi ko pa alam kasi, di ba, hindi pa naman natin kilala yung INFINIX kung maganda ba talaga to or matatagal ba talaga. So, yun yung issue ko sa kanya. And kay OPPO A5S naman, okay din to kasi, subok na si OPPO eh. Okay din naman yung mga product nila. Yun nga lang, yung camera nila, kailangan pa talaga nilang i-work on sa entry level. Kasi yun yung napansin ko, hindi masyadong maganda talaga yung front cam nila sa entry level. Pero hindi ko, sa mga sa mga mid-range naman nila, magaganda na yung front cam. Yung mga entry level, kailangan pa nila i-work on yun. Then, si C2 talaga okay na eh. Yung yung camera niya, okay na. Yun nga lang, lagyan naman nila ng fingerprint, no? Lagyan naman nilang fingerprint next time para naman sulit na talaga. Kasi almost na nandito naman din lahat eh. Actually, maganda sa gaming, maganda lahat. Sa camera, okay din naman. And storage naman nila, maganda din. So, yun na nga lang. Walang fingerprint. Pero okay lang kung hindi mo naman bet yung fingerprint, okay lang talaga to sa'yo. Pero kung mahilig ka sa shortcut na pag-turn on ng screen mo, okay, maganda din talaga yung fingerprint. Well, anyway, nasa nyo pa rin yung decision kung saan sa kanila yung bet nyo. I hope you guys enjoyed this comparison. Don't forget to leave a thumbs up. Okay, sana nag-enjoy kayo. Then, comment below. If you have, then share this video. Don't forget that. And join, by the way, my M10 giveaway. So, asahan kayo sa inyo. Just join it to know the mechanics. Check nyo yung 80k subs giveaway ko. Nandun yung mechanics. And dun na kayo mag-comment ng LizTech giveaway kasi dun ko kukunin yung possible winner. Okay?
So, follow nyo lang yung mechanics doon and panoorin nyo yung video kasi may mga tinuro din ako doon para maging legit or should I say para ma-accept yung entry nyo. Ayun na, techies! So, that's it. So, by the way, before we end this video is mag-shoutout muna ako. Actually, techies, sa mga shoutout talaga, sobrang daming nagpapa-shoutout sa akin. So, minsan, nagtatampo na yung iba. Bakit hindi pa ako na-shoutout? Pasensya ka na, dear, kasi marami din kasi nakapila na nagpapa-shoutout din. Well, anyway, darating din tayo sa name mo. Okay, pa-shoutout, Giovanni Rivera. Hi, Giovanni, if you're watching. Si Jeremy Baobog. Hi, Jeremy. Si Joanna Diaz. Hi, Joanna. Thank you so much for watching. And last but not the least, si Noraida Borja. Thank you so much, techies, for watching my videos. I hope you guys will keep on supporting this channel. Bye!